Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, I am going to show you my mystery box in Lazada. So ngayon, I am so excited mag-unbox. Kasi po, may nakikita po kasi akong mga tawag nito, yung sa mga mystery box na nakakakuha sila ng camera, tapos yung yung masama yung mga magagandang comment kasi doon, nababasa ko. So, ako naman, curious naman ako, sabi ko sa sarili ko, itatry ko rin na mag-purchase ng mystery box. Sabi ko, baka malay mo, makakuha rin ako ng camera. That's why nag-purchase po ako ng mystery box. Yung nakuha kong isa is $199, tapos plus shipping fee. Tapos yung isa, $49 at saka $29. Sabi ko, baka makakuha ako ng maganda-gandang items. Nag-order ako sa Lazada at saka sa Shopee. Trinay ko kung ano yung mas maganda. So, ngayon, ito papakita ko sa inyo yung sa Lazada ko. Yan. Kanina ko yung inantay ko talaga to dumating. Tapos, kasi hindi sila sabayan na dumating. Kaya sabi ko oh my gosh, gustong gusto ko na talaga siya i-open. As in, excited na talaga ako i-open. Tapos, kinakapak ako siya. Ano kaya to? Ito lang talaga siya, maliit lang siya. Ganito lang. Tapos, ito naman sa Shopee. Ito siya sa Shopee. Medyo siya eh. Medyo malawak-lawak yung box niya. So, excited na talaga ako. So, I'm so excited na i-open ito. Dalawa yung sa ito yung medyo mabigat-bigat eh. Yung sa Lazada ko. Yung isa. Basta ito yung naunang dumating sa akin. Magkano kaya to? Ito ata yung $199. 99 pesos. Ito siya, 99 lang. Yung ito ata yung ito yung 29 pesos. Maliit lang siya. So, ngayon, excited akong i-open. Ano kaya yung mga laman nito? Kasi nakaraang araw pa talaga ako. Gusto ko na talaga siya i-open. Kaso nga lang, ngayon lang kasi dumating yung isang Lazada ko. Kaya ngayon lang ako din nag-video. So, ngayon, i-open ko tong isa. Yung medyo maliit-liit. Yung niya. Medyo maliit-liit yung laman. So, try natin. Ano to? Oh! Flash drive? Ano to? Tingnan natin. Oh, ito yung may ilaw. Ito siya yung may ilaw. Ilaw ba to? Ayun. May ilaw siya. Ayan o, ilaw. Cheat. Yan. So, 29 pesos. Sa tingin nyo, worth it or not? Kasi magkano rin yung mga ganito, diba, sa mga binibilhan natin. Medyo, din. So, feeling ko, worth it naman. 29 pesos lang. Ganito. Pero, syempre, shipping fee pa. Tapos, yung isa, open ko. Ito yung 99 pesos. Tara! Hala! Oh, holder! Holder siya. So, okay na. Okay. Wait lang. May maliit pa dito eh. Dalawa na! Parehas
sila na ito. Yung isa. Okay lang. So, itong isa. Oh, may box. Kaso, gamepad. Gamepad. Tarat. Mobile Legend dito. Hindi pwede mo. Welcome to Mobile Legends! Ito, joystick. Ito yung isa. Sa Shopee. Try ko. Excited. Expect ko pa naman medyo mamahalin. Kasi yung iba kasi, ang ganda ng ano nila. Baka scam lang yan. Ito din. Same lang. Puro same lang yung nakuha ko. Parehas lang siya. So, dami na akong ganito. Headset! Headset! Dami na akong headset. Ito siya, pang cover, din siya. Tsaka yung isa. So, tatlo na. Meron na akong ganito. Tatlo. Magkaparas ang kulay ng dalawa. Tsaka puti. So, magagamit din naman to balang araw. Headset. Sana hindi peke. Sige, try na natin. Open to. Tigas. Excited pa naman ako. Sana all. Ako hindi siya lahat na dumating. So ngayon, sana hindi peke yung headset niya para magamit. Wait lang. Tingnan natin. Wow. Tingnan natin to. My God! Tagal. Nakakawala ako mag-open. Nakaano kasi siya. Nakadikit. Yun. Sinira ko. Tagal. Headset! Tada! Tingnan natin kung okay kaya to. Maganda siya! Yeah! May headset na ako! So, may maganda na akong headset kasi maganda yung kulay niya. See? Okay. Tsaka dumating na rin yung sa microphone ko. Pero, ito siya. Parang hindi ko siya nagustuhan. Medyo peke. Ayan Ayan, wala din. So, feeling ko bibili na lang din ako sa sa mall. Para sure talaga yung microphone ko. Para kasi, yung mga iba ko kasing video, ang mahina kasi talaga yung boses ko doon. Kaya hindi siya gaanong naririnig yung boses ko. So, kailangan kong bumili ng microphone. Kaya para malakas yung boses ko. So, yun lang ang aking Mystery Box Challenge. So, worth lang naman. Parang ito lang yung nagustuhan ko. Maganda siya. Gusto ko siya. May headset na akong bago. So, dalawa na yung headset ko. Yes! Bye-bye! Yun lang po.